inside my own world of make-believe. Kids screaming in the crowd. So ang kailangan mo lang is tatlong picture. Yung una is transparent dollar bill, tapos yung pangalawa is picture mo at background. So una mong gagawin is kumuha ka ng tatlong parts sa transparent dollar bills. Yan yung una ko, yan yung pangalawa ko, tapos yan yung last. Pagkatapos is tanggalin mo yung background sa picture mo. Yan. Pagkatapos is pwede na tayong pumunta sa Kinemaster para magsimula na tayong mag-edit. Click ka sa plus icon, piliin mo yung 16:9, tapos click ka sa media, tapos piliin mo yung background. Yun, check. Tapos click mo sa clip, tapos i-zoom in mo siya. Click mo yung equals. Check mo siya. Tapos click ka sa layer, media, tapos piliin mo yung picture mo na wala ng background. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I So click ka ulit sa layers, dadagdagan mo na siya ng ng transparent dollar bills, yung mga pera na parang lumulutang. Yan yung ilalagay ko sa bandang likod. Yan, makita nyo nasa harap siya. So click tayo sa bandang kaliwa, yung tatlong dots, tapos piliin natin yung send to back. Yan, tapos click ulit sa layers, dadagdagan natin yung mga pera. Yan, pili ka ulit, adjust ka lang. hold your breath and feel the tension. Paulit-ulit lang yung process, layer, media, tsaka pili ka ulit ng pera. So medyo kulang yung nasa likod, dadagdagan ko yung nasa likod. So click ulit sa tatlong dots, tapos send to back. Yan. So yun na yun, background tsaka picture ko na walang background, tapos apat na picture ng transparent dollar bills. So yan na yung mga kailangan natin. So para gumalaw siya, click mo yon, tapos click ka sa key icon nasa kaliwa, tapos punta ka sa last part. Yan, tapos i-move mo siya kung saan mo gusto siya papunta. Sa akin is pababa. Yan, tapos check yon, tapos sa baba naman yung ibang picture naman, key icon, tapos punta ka sa last part, tapos move mo ulit. Yan lang yung process niya, paulit-ulit lang. Tapos yung isa naman nasa baba, yan yung key icon, tapos sa last part, tapos i-move mo siya. Tapos yung last, key icon ulit, tapos punta ka sa last part, tapos i-move mo ulit siya. Yan na yung movement niya. Pwede mo ding ibahin kung anong mas gusto mo. Yan. So para sa akin okay na yan. So save ko na siya, export. So yan, pagkatapos mo na siyang ma-save is i-back mo lang siya, tapos create ka ng bagong project. Yan, click ka sa media, tapos piliin mo yung video na kaka-export mo lang kanina. Yun, click mo yung clip, tapos yung zoom. Yan, yung ginawa ko dito is sinimulan ko sa baba papunta sa itaas. Pwede mo rin siyang gawing simula sa kanan papunta sa kaliwa, o kaliwa papunta sa kanan.
So parang medyo kulang siya para sa akin. Adjust ko lang ng konti. Hush. So adjust ko rin yung brightness tsaka contrast niya. Yan, konti lang. Tapos nilagyan ko din siya ng ng lightings. Taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption. Punta kayo sa blending. Yan, piliin nyo yung screen para matanggal yung yung mga black image char. So pili tayo sa adjustment, adjust natin siya kasi medyo maliwanag lang siya ng konti, brightness saka contrast. Yan, pagkatapos mo mag-adjust is check mo lang yan. Yung gusto kong movement nito is simula pataas papuntang ilalim. Yan, yung parang corner to corner. So ang gagawin natin is click nyo yung key, tapos move nyo siya, yung clip. Yan, tapos move nyo yung sun ng kaunti, tapos move nyo ulit yung clip, tapos move nyo yung sun, move nyo yung clip, tapos move nyo yung sun. Yan, yan yung process niya. World of make-believe, kids screaming in their cradles, profanities. So pwede nyo din siyang lagyan ng filter, pwede na din kung hindi. The ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. So yan na yon. Yan na yung finished product. So pwede na natin siya i-save. Yan, export. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in